Mark Beats, Mark Beats, Mark Beats. Ayan, pauwi na po tayo kasi biglang dumilim yung panahon. Baka abutin tayo ng ulan. Ayun na sila mami, tapos si Kuya Lawrence saka si Ate Jewel sa unahan. Babay wetland. Bilis-bilisan natin yung paglakad kasi baka abuti tayo ng ulan. Kakaabot talaga digyan alon ang dali. Ako sa unahan. Nakakaabot digyan ulan ano. Ayan. Tubig. Ito. Alam mo ni Ano sila? Ayun. Aray. Tinitingnan natin yung dinadaanan natin kasi baka mahulog tayo dyan sa putik. Hintayin natin sila. Ayun sila oh. Medyo nakalayo na tayo ng konti. Hintayin natin si Ate Jewel tapos si Kuya Lawrence pa si Mami. O sige mga picture na hindi ka naghihiling mahulog ka dyan sa mahulog ka dyan sa tigagian mo. Ayun, may mga turista din pong papunta doon. So hindi po tayo nag-iisa. Lalo ngayong Valentine's, hindi tayo nag-iisa. Ayun sila, matagal sila maglakad kasi picture si Kuya. Tapos kapag nahulog yan dyan sa putik yung baba. Ito ay siguro mga halos kalahating kilometro to galing doon sa may kalsada. Papunta dito sa may sa may Kabusaw wetland. Ito pa ay matatagpuan sa Mami? Mami, anong nakakasakop dito? Barceloneta? Hindi po ako sure. Pero parang Barceloneta, Kabusaw, Kamsur. Mami, yung Fisheries Barceloneta ba yun? Oh, yung Fisheries School dito, yung high school dyan sa may una-unahan, Barceloneta siya. So ito malapit pa ito doon. Una-unahan lang nung Barceloneta Fisheries School. So malamang sakop pa to ng Barceloneta Kabusaw. Bilisan nyo. Wala tayong masilungan pag inabot tayo dito ng ulan.
So yan po yung halamanan. Karaniwan lang yan dyan sa ano, sa mga malapit sa dagat. Yan. Kagubatan ng ano, ng mga mangroves. Ngayon pa, malawak siya. Medyo malayo pa tayo. Di pa tayo nangangalahatian. Kung sinabi ko kaninang mga kalahating kilometro, di pa tayo nangangalahati. Tuloy-tuloy lang tayo hanggang sa dulo. Mahulog si Jewel. Ate Jewel, ingat sa paglalakad dyan. Baka mahulog ka din. Anong gusto mo? Ako nasa unahan o ikaw ang nasa unahan? Be. Be. Yan. So, dito na tayo. So, yung ibang mga daanan parang luma na. Ayun o. Ito naman parang mga bago pa siya. Pero pinatungan lang siya. Pinatungan lang ng panibagong concrete. Mami! Kuya! Halayo na ka mo! Naiiwan sila kasi kuha sila ng picture. Dali na tayo, nag-stop ako! Baka matisod ka dyan. Ingat. Ingat. So yan po, kahit mga mangroves yan, mayroon pa din po silang ibang pangalan. Kanina may nakita kami doon may mga pangalan yung puno. So hindi naman sila pare-pareho lang. Babadilon? Zookeeper. Babadilon ha? Kuha nila kasi ini ulam. Pwede man kaya nung pagkaraw sa ano ito na animals? Bawat namin yung mga nagarap ako. Sabi na kapatid, dapat ng animals nasa mga kauntaw na hindi na tayo sa ito na ay malapit na! Kayain mo dati si Lourdes, mga kauntaw, yung nila sa Nicolay. So mga ka-hometown, malapit na po tayo dito sa may sa may tulay. Daw ka lang nila. Nagkakabulol-bulol ako Hindi kasi tayo sanay sa wikang Tagalog. So kaya nasa tulay na po tayo. Andun sila Tapo niyo si Tulay na tig-agihan. So ito yung tulay. Tatawid tayo ng maliit na, ano ba yan? Anong tawag dyan? Sa Bicol, sulong yan sulong. Tagalog ata, yung sapa. Kaya may tulay. Ayun sila sa may dulo ng tulay. Kung naman patawid na, ayun yung sapa, yung mga mangroves. Dito sa kabila, ayun, wala pa rin sila, kumukuha sila ng picture dun. Tingnan natin sa taas yung kuha. Ayun, tapos babalik tayo. Kaso tinitingnan ko yung kasi nag-slide yung yung cellphone doon sa monopod, parang mahuhulog. Kapag nahulog yun sa baba, sigurado di na yun makukuha.
Paayusin muna natin. Ayan o. Tuloy tayo dito. Ayusin ko dito sa may una-unahan yung ano. Mahulog. Tapos babalik tayo para kumuha ng picture. Ayusin ko lang ah. Okay, stop muna natin. Yung mahaba na.